Wapen Kabalen. Nandito po tayo sa I Love Machisoyo. Yes! Located at Poblacion, Florida Blanca, Pampanga, sa tabi po ng Saap. Alam niyo ba guys yung meaning ng Machisoyo? Sa Filipino guys, masarap. Wow! Dito naman sa Kapampangan, manyaman. Wow! Yamanaken! Tara guys, mga tana, umpisan tane. Wow! Sige guys, ako naman yung magluto ka rin. Yan, denan tayong paminta. Wow! Yaman na datang, pinandit, baliktad tayo ah. O yan, may atin and cheese. Baliktad tayong bagay ni Metong, hop, baliktad ya. Ayan guys, ang sarap oh. Wow! Buwa ka na mo kanya yan. Oh, yan. Hindi may yung close up dyan. Yan. Mga kakakay, ito oh. Daming belly ng Sanji, no? Ayan oh. Ayan, ito ko lang yun, no? Ayan oh. Sarap oh. Shoutout kay Chef PJ. Saka kay Kuya Dex, shoutout po sa inyo. Siyempre kay Kuya Ching, Big Boy, Patayan. sino pa? Si Ate C, gusto po kayo. Si JC Parker, kung si JC, kung si Joby Tulio, kay Ma'am Inday Fatima, at kay Ma'am Sol Aragones. Gusto po kayo ma'am? At siyempre, shoutout sa aking partner na si Cap Edgar Martin, Idol Toktik. I love Machisoya! Manyaman ken! Wow! Sabi, kaya nasi. Puro ka magulang niya yan. At saka yung family mo ba no? Magsito. Wow! Taon na pala yun, start tayo, no? Mga anak na, no? Mga anak kayo, kaya naman may tayo. Tiki man time! Wow! Kanyaman! Bye guys!